Narito ang Balitang Pinoy TV. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Pag-uusapan natin ngayon, ito po no, yung SMNI, yung mga abogado ng SMNI, pinag-inhibit po yung MTC. Dahil daw po sa kadahilanan, sila na raw po ang complainant, sila pa rin yung prosecutor. At higit sa lahat, sila pa rin po yung judge. Grabe. Grabe po tong ano. Grabe po talaga tong NTC. Paano po matatalo yan? Eh sila na complainant, sila pa judge. Sila pa yung prosecutor. Ang lupit talaga, no? Ibang klase po tong ano. Hindi niyo pa sabihin na bakit ano pa, meron pa kayong pinagdadaanan. Hindi niyo na lahatulan agad yung SMNI kung ganyan rin lang. Okay. Dito po, marami pong tayong tatalakayin, marami po tayong nakakalimutan. Hindi po natin alam, no, natatabunan po itong mga issue na ito. Gusto lang po nating paalala, no, kasi masyadong tampok yung 20 pesos na bigas, eh. Di po ba, yung pangakong 20 pesos. May iba pa po mga pangako, no, whatever happened to the 1 million per year, no, na housing. Meron naman po palang additional na pangako, no. Tapos, ito po, kung hindi pa po tayo naglibot-libot, kung hindi pa po natin na... See, naka-block ako rito sa mga ano na to eh. Kung hindi ko pa po tinignan yung other Twitter ko, hindi ko po makikita yung mga paliwanag. Alam nyo, magagaling po yung mga dilawang ekonomista, no? Pre-present po nila. Putya, bagsak pala yung ekonomiya natin. Buhat po nung pumasok itong si Pangulong Marcos. At nagbigay po sila. Kaya pala, apektado yung mga rating. Dahil po sa... parang aminado naman si Pangulong Marcos dyan, no? Patuloy na yung mataas na presyo ng bilihin. Partikular na yung pinangako niyang 20 pesos na bigas ay napakataas, etc. Yan po ang mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. Pag-usapan po natin, no? Ito po, may nakakatawa. Ito pattern, no? Ang pattern po ng mga BBM supporter, hindi po nila maipagmalaki yung achievement ni BBM nang hindi binibira si PRRD. Bakit kaya? Natatandaan ko, pinagmamalaki lang natin. Hindi nga natin maipagmalaki lahat dahil hindi natin alam. Basta nila sulputan, meron palang inauguration. Tignan niyo po ang pagkakaiba noon. Kabi-kabila, linggo-linggo may inauguration, merong airport na pinagawa, merong fish port, ano ba tawag doon sa port sa, ano, sa mga barko? O yun, mga port. Meron pong mga tulay na malalaki, meron pong highway, nagugulat po tayo eh. Hindi po na ipinagmamalaki ni Pangulong Duterte, bigla na lang natin nakikita sa Talk to the People na inaugurate niya na, di ba? May basbasa na naganap, tapos na pala. Yun po yung ano, yun po yung hindi po panay forma. Ngayon po, nauna po lahat ng pangako, alam na alam po natin yung mga pangako, no? 20 pesos na bigas, 1 million per year na pabahay. Putya, sino nun hindi matutuwa nun, di ba? Lahat po yan, nakakatuwa yan eh. Ang problema, paano po yung implementation? Di po? Oh, yan. Kaya nga po, ito, yung sinasabi nila ng continuation ng war on drugs, okay naman, eh, nag-war on drugs si Pangulong Duterte, wala namang problema. Okay, ito po ang sinabi, January 4, 2024, government confiscates 10.41 billion worth of illegal drugs, clears more than 27,000 barangays of drug menace under PBBM's anti-drug campaign. Ayaw tawagin na war on drugs, eh, no? Okay, hindi po ba nakakatuwa yan na meron pong continuation ng war on drugs? Ako po natutuwa eh. Di ba? Kaya lang, pag-present po yan ng mga supporter ni PBB, pag-present po yan ng mga supporter ni PBBM, ganito po. Wala man lang ako, ito ha, galing to kay anak ng pating. Pati po yung pattern, di ba? Hindi na sila mga tao ngayon, anak na lang sila ng pating. Yung isa, Marcos Makapili. Yung isa, kung ano-anong pangalan na lang. Okay, sabi ni anak ni Pating, wala man lang ako nabalitaan na nanlaban at namatay. Pwede pala. Kita nyo? Alam nyo, yun yung nakakainis eh, no? Sa aming mga Duterte. Bigla nyo sasabihin ngayon, wala man lang kaming nabalitaan na nanlaban at namatay. Pwede pala. So, ano na naman patama yan? Si Duterte, nag-conduct ng war on drugs, pero ang daming namamatay. No? Alam po ninyo, ito ang pinakamali ng mga supporter ni Pangulong Marcos. Wag na wag niyo pong babanatan si Pangulong Duterte sa kanyang mga proyekto kasi diyan siya minahal ng mga mamamayang Pilipino.
di ba? Alam po ninyo, ang war on drugs ni Pangulong Duterte, ramdam ng lahat. Kasi po, totohanan. Ano yung ibig ko sabihin ng totohanan? Bakit po totohanan? Hanggang barangay level po. Ang mga barangay captain. Kasi nakainuman ko, may nakainuman akong isang barangay captain. Talagang hirap daw sila dahil sila yung nakafront eh. Ang tinatanong, totoo ba nakakilala? Siyempre naman. Di ba? Kaya po effective kasi hanggang barangay. Sa totoo lang po, yung lahat ng barangay, lahat ng pumapasok sa barangay nila, kilala nila. Pag may bagong nangungupahan dyan, kilala po nila yan. Inaalam po nila. Yun po ang utos sa kanila. Talagang alamin ninyo kasi kayo masisisi sa war on drugs. So every barangay po yun, nag-participate. Ngayon po itong pinagmamalaki nyo, siguro may operation, di ba? May operation na ganyan, o walang lalaban. Kaya po matindi nun, buong Pilipinas, lahat kahit sa kaliblib-libliban na barangay, kumilos po lahat ng mga barangay captain. Anong tawag doon? Kaya po effective siya kasi every barangay. Ngayon, yung sinasabi nyo na biktima lahat. Alam niyo po ba kung ilang operasyon? 100,000 mahigit. Just imagine kung totoo yung sinasabi na bawat operasyon may namamatay. Di at least sana may 100,000 na patay. Kung bawat operasyon may isa lang na namamatay. Eh, hindi po ganun ang sitwasyon. 5 to 6,000 lang yung namatay. Maaring marami pa. Tama yun na majority po nun ang laban. Tapos yung iba, syempre, talagang totoong biktima. Kaya nga magsampay ng kaso. Di ba ganun? Kung biktima ka, magsampa ka ng kaso. Eh, hindi eh. Kinagawa niyong politika lahat eh. Okay. Yan po, no? Sa totoo lang, ang isa pa pong nakakalimutan natin ipagpasalamat kay Pangulong Duterte tinggil sa war on drugs. Nakapagpahinga po tayo ng 6 na taon. Ano po yung ibig sabihin? Naputol po yung chain eh. Kay Pangulong Pinoy, kay Pinoy, tuloy-tuloy po yun. Tuloy-tuloy po, may mga bagong adik, may tumatanda ng adik, etc., etc. Okay. Ngayon, ang ibig sabihin, nung panahon ni Pangulong Duterte, naniniwala po ako, napaka-minimal lang kung nagsimula ka mag-addict. Ibig sabihin, kung addict ka na, mahirap pong pigilan yan. Napipigilan dahil sa takot. Real talk po. Kung ikaw po matino ka before Duterte, halimbawa, 20 anyos ka, hindi ka addict before Duterte. Sa panahon ka pa ba ni Duterte, mag-addict? Di ba? Mag-isip po tayo. Yan, hindi na-appreciate yan ng mga anti-Duterte. Yung 6 na taon na nakapagpigil tayo ng mga bagong addictions. Kasi alam nga naman po ito, nababalitaan mo, kakilala mo yung ganun, kakilala. Ganun po ka-effective. Yung sinasabi ninyo na ang daming patay. Yun nga po, kaya sa tingin ko effective. Dahil kakilala namin yan, tulak talaga yan. Ganun yung sasabihin ng mga tao. Buti yung mga addict naman, yan, tropa ko yan ha. Diyan ako bumibili ha. Titigil na muna ako habang nariyan si Duterte. Kung hindi po ganyan na naganap, ewan ko po kung ano po ang... Kasi ako, baka kayo nakatira kayo sa komunidad na walang addictions. O kaya kayo ay sobrang yaman na paglabas nyo ng gate nyo, diretso kayo sa eskwelahan o trabaho nyo. Pero maglalakad pa bago makasakay ng jeep. Maglalakad pa bago makasakay ng bus. Nadadaanan po namin, siga po sa daan yung mga addictions. Natakot po sila. Iba po sila, hindi po yan nadadaan sa tokisan. Oh, ayoko nang tatambay kayo dito ha. Ay, nakikiusap ako sa inyo ha. Ayokong tatambay kayo dito. Hindi po yan nadadaan sa pakiusapan. Magpasalamat po kayo at sinundan nyo si Pangulong Duterte. Hindi nyo na kinakailangan pumatay. Pero yun po talaga yung continuity. Yun ang pinakamalaki nilang pagkakamali. Sa tingin ko, ang pinakamalaking pagkakamali ng gobyerno ito, kayo nagsasalita. Kasi sinasabi nila, mas maganda ngayon kasi wala namamatay. Tao po ang nagsasabi. Hindi po kami mga vlogger. Tao po ang makakapagsabi, yung mga nakatira sa komunidad, kung mas gusto nila nung panahon ni Duterte o mas gusto nila nung panahon ngayon. Eh, yung pagbalik po ng mga patayan na wala naman takot yung mga addictions. Meron pong ugnay, di ba? May ugnayan po yung crime at saka addiction. Okay. Yung economics, pinanood ko po si JC Punong Bayan. Kaya po sikat sila JC Punong Bayan, sila Winnie Monsood. Ginagamit ko po yan eh, kahit panahon ni Pangulong Duterte, kaya lang binabalik ko sa kanila. Kasi po, hindi po nila mabanatan si Pangulong Duterte sa ekonomiya ng Pilipinas.
dahil ang taas po ng ekonomiya ng Pilipinas nung panahon ni Pangulong Duterte, no? Real talk po, hanggang 2019. Tapos biglang bagsak, bigla siyang bulusok noong pandemic. Tapos, pagkatapos, 2019, 2020, 2021, unti-unti na naman siya hanggang 2022, taas na naman. Pagdating po ng 2023, eto po, hindi po ito nabalita. Ewan ko, grabe po yung ano natin, no? Grabe po yung ating dyaryo. Ito na nga mga kabalita. Ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below mga kabalita. Pag-usapan natin yan sa comment section. At kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, baka naman...